Mainit ang naging pagtanggap ng mga Pangasinense sa pagdating ng senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Dumalo ang 10 mula sa 11 miyembro nito sa Dagupan City kahapon, 25 ng Abril upang ihayag ang kanilang mga plataporma sa harap ng publiko. Libu-libong Pangasinense ang maagang pumila sa lugar upang makapasok sa venue kung saan ginanap ang campaign rally ng mga ito bilang pagpapakita ng suporta sa kani-kanilang sinusuportahang kandidato. Ilan lamang sa mga nahayag ng mga ito ang plataporma ukol sa edukasyon, trabaho, medikal, agrikultura at iba pa. Samantala, inihayag din ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang kagalakan ng pagdating ng mga ito sa lungsod at inialay ang buong suporta nito sa alyansa. Number 1 po yung tiwala po sa alyansa team, and marami na po mga senador na nakatulong na po sa aming syudad sa Dagupan. And then of course, pag tignan natin track record sila, performance po nila, sila yung talagang kailangan na kailangan po para sa ating bansa. Sa kabilang banda, buhay ang pag-asa ng mga Pangasinense na magkaroon ng tunay na pagbabago sa probinsya ng Pangasinan at buong bansang Pilipinas. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.